Let's play a game. G ka, Marie? G ka ba? G po. G tayo dyan. So let's play a game. It's called Guilty or Not Guilty. Ayan. May surprise kami, may nasa likuran ka ngayon. Tingnan mo kung ano yan. Oh my God. Ano to? Yan, itataas mo lang yan kung guilty or not guilty ka sa mga statement Okay. na sasabihin namin. Nakabahan ako. Oo. Huwag ka mag-alala. Huwag ka mag-alala. Nandyan si Mommy. Oo, nandyan si Mommy. Malalaman Alright. na. Ano, ready na ba? Game na. Okay. Game na po. For our first one, humihili kapag tulog. Oh, sample. Baka pati yun maganda rin Ano pakinggan. po, no? with matching nga and laway. Oh. Opo. Very Perfect. dugyot. Very dugyot. Very Sorry. dugyot. Yeah. Perfect. So next, nagsinungaling sa mga magulang kung Mhm. sino ang kasama. Mami, pakitakip yung tenga. No. In fairness naman, Honest is the ako best po policy. kasi, nung nag-college na ako, syempre hindi na ako hawak ni mami sa leeg, di ba? Oo. Saan ako pumunta, hindi niya malalaman. Layo ng school ko eh. Pero yung my thing with Lipa, pag may pinupuntahan ako na hindi ko pinaalam, pag uwi ko, sinasabi ko rin agad. Hindi ko kinakaya. yeah. Sabi ko, Mami, pumunta ako ng ganito. Hindi ko sinabi sa'yo. Aw. Pero tapos na. Oo. Napuntahan ko Wala na nangyari na. Nagawa Yeah. ko na eh. At least, di ba? Alright, next item tayo. Nag-cheat sa isang exam. Yun, Oh, di ba? good. Yung Nag-cheat mata sa niya isang eh. exam. Oh. Magpakatotoo tayong lahat. Yes. Lalo na po nung high school. Ay, nako. Ayan, grabe. Buti na lang ako, oo din. So, I feel you. Actually, ako medyo, oo din. Totoo. Sino Pero ba naman? I just want to take this opportunity put that out there. Huwag kayong mag-cheat kasi sarili niyo yung niloloko niyo. Oh, Lalabas kabisyo, kayo. ha? Lalabas kayo ng school, wala kayong na-retain kasi ano lang eh, sinagutan mo lang for the Right. sake ng makapasa, pero wala kang na-retain. So, ayun, yun din yung natutunan ko nung nag-college na ako. Parang sinasayang ko yung pera ng magulang ko kung itutuloy ko yung gano'n. I love it. Kumbaga, enjoying the Mommy, process lang. Oh. Proud na proud si Mommy. Oh. Approve. Yan. Next, nag-unfriend o nag-unfollow ng isang tao dahil kabaliktaran ng political beliefs mo. Kalahat. Kalahati. Kalahati. Kasi Oo. nung una po, lalo na nung height ng election. Yeah. Oo. Talagang ako rin, galit din ako eh. Ganyan. Pero parang I took time to think na why would I cut the connection when Mhm. there's chance para makapag-exchange pa kami ng POV? Kasi parang sayang naman kung in-unfriend ko agad. Paano kung may point of view siya na hindi ko Yeah. nakikita or True. vice versa. True. So, ganun po. Well, at least, totoo sa sarili. Diba? Opo. O ito, nagpanggap na may sakit para lang hindi makapasok sa school or sa work. Guilty. Sorry po talaga. Lalo na po nung high school, ayoko mag-PE. Magdadala ko ng PE uniform. Tapos pag PE na, sakit ng ulo ko po. Papauwi talaga ako. Si mami sabi, ba't nandito ka na naman? Kasi PE. Ayoko po. Sorry. Sorry. At least inamin sa magulang. Oh, O, diba? Okay, so Oo. next, gumawa ng dummy account para mang-stalk. Oh. Jig, jig, Kaya. jig. Guilty. Yes lang. Sino kaya Maging honest tayo. Siyempre, mamaya pag main Oo. account mo ginamit mo, may malike ka eh. Di ba? Oo, diba? True. Mag-ingat na tayo. Oh, anong message mo sa ini-stalk mo na yan? Hindi, joke lang. Pero at least, umamin ka naman. Hindi ko na rin maalala kung ano ba yung ba't ako nangi-stalk. Oo. Hindi ko na rin maalala. Yeah. Another item, umiwas at dinedma ang kakilala in public. Ayan, interesting. Ito po. I can explain. Oh, go! Wala ka naman ng judge, pero go. Hindi ko sinasadyang hindi pansinin. Sobra akong nahihiya lumapit. Like, paano kung hindi niya ako pansinin? Paano, kakaisip ko kung anong gagawin. Nakalakad na yung overthink. tao. Nakaalis na. Sabi ko, ay, Tapos na. Ay, wala na pala. kakaisip ko, nakalampas na siya. So, ayun po, hindi ko sinasadya. Cute. Okay, so ito, next. Sinearch ang sarili sa Google. Please lang. Yes, guilty din. Guilty din. Diba? Siyempre, titingnan mo Kung paano ikaw pa naman, di ba, Yes, Chika Marie? Ay, ganito pala yung tsura ko sa... Oo, aesthetic talaga pala. No? Ganito pala. Next item, ito, very interesting. Nag-drunk text or dial sa taong gusto o dating gusto. Ito lang. Not guilty. Boy, Hindi very po ako proud. ganun. Oo. Hindi
Hindi rin po ako I don't dabble. Oh, yeah. Into dating. Ayun ko. Feeling ko po mas marami pa akong kailangang intindihin. Problemahin. Oh, tama, no? Ang ganda nito, no? Kasi makikita mo kay Gika Marie, very, very youthful. But at the same time, laser focus talaga siya sa kung ano yung goal. I love it. I love it. Totoo. Thank you so much po. Ayan. So that's guilty or not guilty.